Ito si Inday Tekla, laging rumarampa at super hambukera, kahit utangera. Siya ay laging pabida, bungga kong kumurma. Sa bawat okasyon, sa kobo o mansyon, siya'y laging nandoon. Pag siya'y nagsalita na, bibig bumubula. Siya daw ay asyendera, lakit sa marangya. Pag naglabas ng pera, tumataginting pa. Ang di namin alam, kakarilis niya lang sa porpis ng bayan. Yaba! Ang mukha niya ay pulang-pula, kung titigan parang mestiza. Kahit siya ay nasa bahay lang, nakahiga, naka-makeup pa. At pag siya ay gumala, sosyal ang dating niya. Pumupuntang salon, buhok pinareban, ang ganda ng tingnan. Wow! Sexy! Ang mukha niya ay pulang-pula, kung titigan parang mestiza. Kahit siya ay nasa bahay lang, nakahiga, naka-makeup pa. Bigla ko siyang nagkita, laman siya ng balita. Siya ay nireklamo, siya ay pinatulpo. Ang kanyang inutangan, nanggigigil na lang. Gusto nang singilin sa perang inutang. Uy, bayaran mo ako! Dadahan-dahanin ko na lang. Bulsa ko'y walang laman. Ang teklang mayabang. Ngayon, nasahiyap kasi nag-viral na. Kaya wag tayong magyabang, kung ang pera naman ay galing sa